naliligo. Kahit nandito? Oo, nadama, nagbalat eh. Isang taon nga. Ano masasabi mo sa kaibigan mo? Mabaho na. Kailangan niyang maligo. Ang dami namang scholars. Ang daming Extracurricular. Oo. 14 isa. So we're here po ngayon sa Chloe's Pizza. Yan, buy one take one. 10-inch pizza for selected kinds only. Mga batang yagit. Ano ba? Yan ang pinaka mahirap na tanong. Ano ba? Grabe pang ano ba? Ano ba? Ay, ano, garbage. Ayun, solo order. Solo order na lang. Pwede naman din, pero ano. Oo, solo order na lang pata. Kanya-kanyang gusto. Daing ka. Ako... Isang daing, miss. Ano po yung spicy chicken salsa mo? 20 minutes later. Ano po ba yung dito? Bestseller? Me. Ano po? Pag sa Balinese po, lechon and sisig. Lechon sisig. Try mo yung fish sisig, parang Yuko. something new. Lechon kawali na lang po. Isa. Color Beach. Yay! Sa Maria daw ata kami pupunta ngayon. Hindi namin alam. Kaya sinusundan lang namin sila JP. With Kuya Chun. Ito po yung tricycle driver namin. I miss this. Miss this. We miss this. So, dito na kami sa Balete. Oh, yung salamin mo. Ano siya ngayon? Papasok kami sa, sa loob ng Balete. Tree. Balete. Tree. Yan po, nagdidiwara pa po sila. Ano, kaya ba this year? Ito po kami ngayon. Napasok kami. Hindi namin ito. Papasok na po kami. Goodbye world. Nakakapta kasi bata. Hindi tayo si Eka dito. Si Eka, nagsabing kasya ka ba dyan, JB? Mukhang siya hindi ka kasya. Char. Pumasok tayo ng nakaraan dito. Ito na po. Nabagyo ka na. Hindi namin ang matandang baliti, sir. Ito. Pero sabi, bahay ng mga ano to, pamultuhan. Baka maano tayo, Lord. Kasya yan. Diyan sa labas. Ba't doon lang kaya ako ulit lalabas? Yung ibinayaran natin, yung challenge. Yeah. Ikaw siya ako. Grabe ka mo, Erika. Hindi nakakali. Binti natin. Ay, gawin damay. Dito kayo. Where's the heart? Hindi pa heart na Ito. pinicturean. Where's the heart shape? Ito nga yan. Hindi naman buong heart yun. Kalahati lang. Sige pa. Sige, akyat. Ganda na. Akit pa.
Madulas yung sinelas ko. Sige pa. Adventures naman ng taga-Visayas. Ang goy Hindi na. alam ko sa nauupo eh. Punta lang ng Visayas eh. Yan. Nakabidyo. Ay! Sabi nila makakita ka dito ng diwata. Ay! Nakakita ko diwara. Ayan, dito po kami ngayon sa hangin bridge. Ayan, ako. Sa dulo. Ayan. Ah, may picture ka dyan, di ba? Hindi mo na rin nakakit nun? Hindi ko na kaya. KJ. Hindi ko kaya mo. Kabanishi. Nakatakot din to sa ganyan eh. Dadaan kami sa hangin bridge. Fun fact. Takot kami na Eka sa heights. Pero nakapag-canyoneering kami. Uy, sino ba yun? Ay, pag naputol to, sinasabi ko sa inyo ah. Pag ako nasuka dito ah, sinasabi ko. Dali na! Eh, mauna ka na. Ako rin laging go po. Cellphone niya mamahawakan. Waterproof. Oo. Ay, tatalunin mo na lang. Sige, talunin mo na agad. Sige, bitutulak Kasi ko. nagdadasal lang po. Wala mo ng jawa-jawa. Halika na nga. Friends muna tayo ngayon. Huwag kang ganun. Hindi. Umakap ka sa akin. Sige, pangad mo maglakad. Para ka natatay eh. Ngayon pupunta naman kami sa sa Digisip Rock Formation. So, nandito kami ngayon sa Digisip Rock Formation. Masyadong mataas po. Where are we going? Where are we going? Tit. Nagwag. Ay, arat na! Arat na! Hi ka na sa vlog ko. Hi vlog. Hi ka sa vlog. Hi vlog! Hi Kay! Kamusta ka naman dyan sa abroad? Hi. Ang dami nilang sinasabi. Hi Kay. Hi Wish you were Kay. here. Wish you were here. Yan, pupunta na po kami sa beach. Sabang beach. Let's go. Dala ko. So, yan na po. Malapit na kami sa beach! Wala nang maliligo. Ang lamig ngayon. Mahangin pa. Bebel! Si Bebel. Oh, the words are calling. Nagdadalang isip na nga rin naman. Ang lakas ng waves. Ang sarap. Sarap maligo.
Sarap maligo, besh. Swimming and down! Woo! Yan na po si Tati Gulapa. Welcome to our first vlog. Yeah. We're First vlog. Hello sa vlog. Hello sa vlog kay Kan. Ito po ang aming unang vlog. First blood. Literal. We're here at Fresh Blood Baler. Itong order good for... Lang natin, order tayo ng 3 ulam dito. Tapos, share-share na lang sa total. Crash Pad Baler. Ganda dito. Crispy calamari. Chill. Here's our dinner. Let's eat. Po kami ngayon sa ano to? Baler. Kasi yung mga nag-serve. Andun po sila nagsiserve. Tamad. Sana ako din. Alam mo tayo, may dalaw. Ang hirap mag-serve kapag may dalaw. Order namin ay tapa flake. Ano yan? Ano yung pinagkagasa ng baboy? Oo nga. Oh, talaga ba? Ang tawag doon? Pusot. Ate, hi ka naman sa first blood ko. Hi po. First blood. Lang yung rate namin. Si Eka na nga yun. Ayan po, Ben and Ben. Libre na para sa inyong dalawa. Unang panahon babalikan tayo. Hindi ko na kasi alala ko yung nagsabi sa akin yun eh. Hindi si Mike.
na po, naglalakad na kami pa Mother Falls. Maliit ang namin na nakaboy ah. Yan, sabi ni ate kapag daw naging zero ng mga number na yan, End of the world. malapit na. So, dito pa lang kami sa S114. Nakapatagan na kami. Ang sarap dito, sobrang lamig. Ang sarap na ako dito, sobrang lamig. Yung mararamdaman yung pagod. The shower falls. Ano masasabi mo sa tubig na to? Mas malamig pa to kaysa sa pagmamahal. Sa break up niya. Baka masabi ka sa kayo. Mas malamig pa to sa break up niyo. Oh, hindi ka dito, Ipe. Walang ayawan. Nakababa na po kami galing sa Binwisita. Yeah. Pagod din. Pero uwi na kami. Pauwi na kami. Ay, walang mga kaposti-posti eh. Kaso dito kami dumaan sa Babongabon. So wala man lang kahit na sino dumadaan, kami lang ata. As in, wala talaga kami nakakasalubong or nakakasabay. Ghost road. Ayan. Dahil yung isang bata dito, gusto na adventure.